mga kapamilya. Nandito tayo ngayon para talakayin ang postpartum psychosis. Ang sabi nila, nagsisimula ito sa isang buwan, mula 1 hanggang 2 araw mula sa pagkapanganak. Minsan, nagkakaroon din ang mga taong apektado nito ng bipolar disorder. Isa sa ating mga kapamilyang nangangalang Bika ay merong diagnosis na postpartum psychosis. Napag-alaman ito ng ating Socob team nang mapunta sila sa Vicente Soto Memorial Medical Center Psychiatric Ward. Ngayon, sa ating episode, aalamin natin kung ano ang mga pangyayari na nagdulot ng sakit ng ating pasyente, kung ano ang nakaraan ng ating pasyente, at kung ano ang nagagawa ng mga doktor at ng Socob team upang tulungan siya. Sa puntong ito ay alamin natin ang nakaraan ng ating pasyenteng si Bika. Ano kaya ang mga naganap upang maging baliw ang ating pasyente? Samahan niyo ko at ating buklasin. Sanggol pa lang si Bika nang ipinamigay siya ng kanyang tunay na ina. Mula nang magkaroon siya ng malay, ang pamilyang umampon sa kanya ang kanyang kinikilala. Tumira si Bika kasama nila sa kanilang bahay sa Andres Abiliana, Guadalupe, Cebu City. Namatay ang kinikilalang ama ni Bika nang bata pa lamang siya. Upang mabuhay, kinailangan ng kanyang kinikilalang ina na mangibang bansa upang suportahan silang magkakapatid. Sa piling ng kanyang mga kapatid, minaltrato at pinagmalabisan si Bika. Pinagtatrabaho siya nang magdamag ng hindi man lamang binibigyan ng pagkain. Ang lahat ng ito ay kinikimkim ni Bika. Walang mapupuntahang iba ang dalaga. Di naglaon ay nagpatapon-tapon si Bika sa kanyang mga kinikilalang kamag-anak. Napunta ang dalaga sa Cagayan de Oro. Mabuti naman ang kanyang kalagayan noong una. Hanggang sa kalaunan ay pinabayaan na lamang siya dahil sa para sa kanila ampon lamang si Bika. Dito ay pinagsamantalahan ang dalaga ng isang nagngangalang Tito. Nagsimula ang pagkapariwara ni Bika. Nawalan siya ng pag-asa. Lalong lumala ito nang wala siyang mapagsuplungan. Hanggang ngayon ay wala pa ring nagawang report sa pulisya ukol sa krimen na naganap. Bumalik si Bika sa Cebu, baon-baon ang kanyang madilim na sikreto upang mag-aral sa kolehiyo. Dahil sa masamang pakikisama ng kanyang mga kinikilalang kapatid, ay pinili niyang mangupahan na lang. Napunta si Bika sa barangay Kamputhaw. Doon ay kanyang nakilala ang kanyang kapitbahay na si Letlet. Naging kasintahan niya ito. Napamahalang lalaki kay Bika at dito niya natikman ang unang pag-ibig. Noong una ay maayos lang ang kanilang relasyon. Hanggang sa may mga hinihinging pabor, sexual na pabor ang lalaki na inayawan ni Bika. Hiniwalayan ni Letlet si Bika. Nalugmok sa depresyon si Bika. Dito nagsimula ang kanyang mga simptomas ng pagkabaliw. Nang mabalitaan ng ina, ay ipinakonfine si Bika sa Cebu Doctors Hospital Psychiatric Ward. Naanak ko kay sige na ko hula-hula niya. Kuha niya handong. Kasi rason na nabalikan mo. Ripla try gihatag nga kuan. Grado. Gimuan so pasara ba gihapon na. Oo, pasara na sa gihapon. Nya hadlok man ko kay gusto man ako tuwa kung grado kay kuan man kay basta niya masuka kong mama ba ripla niya. Nag-uol na sad ko ato basta mag-uol lagi ko dali ra kay kumahana kay mo kumuka og sige mo ko una. Nagalit si Bika at nawalan ng pag-asa. Nagwala siya, naghubad sa mga lansangan, muntik na niyang sinunog ang kanilang bahay at nagnakaw kung saan-saan. Nanakit ng walang dahilan.
Sa mga naganap ay malimit siyang pinagbubuhatan ng kamay ni Billy upang mapatahan siya. Pinapasok siya sa babuyan at tinatali doon. Nilagi ko ba? Nilagi ko! Nilagi ka din may fish bibing! Hindi na nabalik si Bika sa kalinga ng mental hospital. Nagpatuloy ang kanyang pagkabaliw hanggang sa nakapanganak na siya. Dahil sa kakulangan sa wastong bait, ay nanganak si Bika sa kalsada nang nakatayo sa gitna ng ulan. Tinulungan siya ng kanyang mga kapitbahay. Makalipas ang ilang mga araw ay hindi pa rin bumalik ang kanyang katinuan. Pinagtangkaan niyang saktan ang kanyang anak. Ngunit ano nga ba talaga ang postpartum psychosis? Bakit nagkakaroon ng ganito ang isang tao? Ano ang mga sintomas ng sakit na ito? At ano ang mga teorya na sumusuporta sa sakit na ito? Verum est. Totoo ba ito? Hoy, ice for sale. Ayo, tata ko guys. Ayo, tata ko. Dali. Oo. Thank you. Based sa articles no, or sa DSM, ang postpartum disorder is always associated with mood disorders. One of the component of mood disorders is bipolar disorder. So if we're talking about bipolar, na sila nabilong sa diya ang bipolar 1, bipolar 2, dysthymia, cyclothymia. So nabilong na although before no ilahan ang i-try to separate, pero ang mga researchers at the same time mga clinicians they see some kind of coherence and correlation between mood disorders and postpartum psychosis. So na siya so na direct relationship. Okay, kasagaran sa mga postpartum patient na ay tendency na sila history of mood disorders before sila nanganak or before sila na-pregnant. Pero na yung mga factors na consider yung mga hindi related sa mood disorders, for example, psychosocial factors, environmental factors, or for example, like unwanted pregnancy, or marital discord. During the episode of pregnancy, ang husband and wife na-quarrel, na-conflict siya away. So kaya siya makakontribute na siya sa problem on postpartum psychosis. And also with mga organic and mga biological na factors, like for example, ang drug intake, sa person while nag-labor siya, or before siya nag-labor, so makakontribute siya. At the same time, mga hormonal changes, like if mo lower ang iyong estrogen and progesterone level after pregnancy, na tendency yung affect na sa iyong behavioral factor or manifestation. So may tendency nga usap ang iyong batasan, pero Risk factors that normally predispose a patient to postpartum psychosis are genetic predisposition, life stress, inadequate social support, and psychosocial stress. Stressors exposed to our patients were unmet sense of love from foster family, previous experiences of failures, previous dysfunctional relationships. Normally, a body attempts to reduce damage from the stressor through coping mechanisms. Failure to do so leads the person to have negative thoughts and feelings, such as anger, helplessness, anxiety, and fear. This leads to depression. Depression accompanied by the unsupported pregnancy leads the patient to have hormonal changes, the release of serotonin and norepinephrine in the body, and psychophysiological disorders such as hallucinations and delusions. This further aggravated the depression of the patient, along with the hormonal changes caused by postpartum period. This led to the changes in brain neurotransmitter function.
which precipitates psychiatric symptoms. Signs and symptoms felt by the patient were mood instability, hyperactivity, auditory hallucinations, visual hallucinations, and infanticidal tendencies, and leads to postpartum psychosis. Alamin naman natin ang ideal at actual na medical management para sa postpartum psychosis. Bonaparte. Roll VTR ninyo. Magandang araw. Ang postpartum psychosis ay di pangkaraniwang kondisyon na nangyayari lamang sa mga kapapanganak pa lamang na ina 1 linggo hanggang 3 linggo. Isa sa 1,000 ang nakakaranas ng postpartum psychosis. Halina at samahan niyo akong kapanayamin si Dr. Jones upang malaman ang ideal medical management sa postpartum psychosis. Dr. Jones, calling Dr. Jones. Actually, there are two aspects of how to deal with postpartum psychosis, namely the pharmacological means and the non-pharmacological means. Now, the pharmacologic management would include antipsychotics, antidepressants, and mood-stabilizing medications. These medications should be continued for 6 months until 1 year. Usually, we prescribe Haldol, Risperidol, Clozaril, and Zyprexa. A precaution for patients and significant others, antipsychotic meds can pass through breast milk. If client seems to pursue breastfeeding, the baby should be monitored for drowsiness or lethargy. We can even prescribe the least dosage of antipsychotic medication in order for symptom reduction to occur. The next aspect for treatment of postpartum psychosis is the non-pharmacological means. This would include psychotherapy and hospitalization. Now, psychotherapy will be done in either group or individually. What is psychotherapy, by the way? Well, psychotherapy is a method of bringing about change in a person by exploring his feelings, attitudes, and thereby changing behavior, while group therapy is like similar to individual therapy, but then the patient now attends sessions in groups. So hospitalization is a very major part in the treatment of postpartum psychosis, since such psychosis is a psychiatric emergency. Therefore, the infant must be protected from the mother's infanticidal impulses. The patient needs her family and friends to be proactive and help her get the treatment she needs. Thank you very much, Dr. Jones. Salamat, Doc, sa paghahandog ng inyong kaalaman tungkol sa ideal na medical management sa postpartum psychosis. Ngayon, dumayo naman tayo sa actual na medical management na naranasan ng ating pasyenteng si Vika. Si Bika ay na-confine sa Vicente Soto Memorial Medical Center Psychiatric Ward sa loob ng humigit kumulang 1 buwan at kasalukuyang may iniinom na mga gamot. Piperidine to relieve extrapyramidal symptoms, haloperidol, chlorpromazine for antipsychotic relief, lithium carbonate, mood stabilizing drug to manage episodes of mania accompanying postpartum psychosis. Gaano nga ba kahalaga ang papel ng mga nurse at student nurse para kay Vika? Ano nga ba ang karapat-dapat ng interventions para sa kasong ito? Ay, evacuate. We, as student nurses, part of the healthcare team, should know when and how to reorient our patients. May buntag. Ako si Jen. Ako ang student nurse nimo. Ikan ko sa Cebu Normal University. Di ka, pwede ko mutapat nimo? Okay.
Pwede ko ha. Ika, karong adlaw kay Hilbis, Agosto 17, 2006. Kasabot man kog English te. Okay. Karon ni ding oras sa kay 8 o'clock na sa buntag. Te sa diha. Di kanang na ako'y madunggan ba babae ug lalaki magstorya nako nga kanang sila kunoy nakauna sa akong baby. Sabot ko anak bika na nako'y madunggan. Pero ako, wala ko'y madunggan. Gusto lang kong pahibawon tika anak. What I just did was presenting reality without challenging illogical thinking. Nya, una man to nako na uyab silit-lit nya. Siya man akong first relationship nya, nasuko siya nya. Kay di man kumusugot nya. Kay gifinger man ko niya. Nya, muto nakigbuwag siya kay di man ko ganahan. Muto na depressed na ko. Always listen with regard when the patient speaks. Muto siya te. What I'm about to do is to encourage my patient to identify positive outlets. This is to promote a sense of well-being and reduce burnout. Bika, tanaw ni mo, kasi angay ni mo buhaton kung ma-depress na ka. Musturya na ko ni Billy sa akong problema. Dili na nako luomon akong problema para di ko ma-depress. Mauna siya te. Acknowledge normalcy to express feelings of frustrations. This enhances feelings of acceptance. Do it like this. Ako manggong luomon akong problema te. Nya muna ma-depress na ko nya. Sugod na dayo na mabuang na ko. Bika, imo din lumon imong problema. Mo din mo sa magkaka-depress. Unsa pa dila ini mong gipamati? Pwede na nimo isulti nako. Bisag kinsa na paminaw nimo kung komportable ka mo storya. Ate, dili sa ta mag-istorya ha. Kay di lang ko ganahan magstorya ta karon. Okay ra nimo bika, mobalik lang ko diri kung gusto na ka magpigstorya. Mga unyang taon-taon. Refrain from forcing activities and communication when the patient doesn't want to. Okay? Ang mga pasyenteng may postpartum psychosis ay hindi natin dapat pagdilihan. Hindi sila salot ng lipunan. Sa halip, sila ay dapat nating pagtuunan. At higit sa lahat, dapat natin silang tulungan.